At kung scooter, dito yung dala mong motor kapag umulan, ito yung mahirap na daan dito. Antikenyo ako. Ano? Antikenyo ako. Hindi ako. Ah. Masubscribe. Sige, pa-subscribe ba? Sino gani? Si Ryan yun eh. Ryan, Shout out. si Rams, tapos si Chris. Oh, mga tatlong kaibigan natin galing Iloilo ah. Ayan, ayan. Ayos, ayos, ayos.
dito na po tayo sa boundary ng San Remeo at saka Ibaras. So pasok na po tayo sa boundary ng San Remeo at Ibaras. So dito Ibaras na po ito. Merong kapihan na po dito, oh. Yan, oh. Itong biyahe natin update na rin ng daan dito papuntang Tubungan mula San Remeo, mula barangay ng Aningalan. Una ko. Ayan, oh. Maraming mapapagtambayan na rito kapag pumunta tayo ng Igbaras sa kalagitnaan ng mga daan. Ito yung mga malubak-lubak na daan dito. At kung scooter dito yung dala mong motor, kapag umulan, ito yung mahirap na daan dito dahil sasayad yung makina ng motor mo o di kaya chassis ng motor mo. So kung ano ka naman, medyo bagal yung pagdaan mo dito, okay lang naman kahit scooter, para lang makaahon ka at makapunta ka ng kabilang bayan dito po sa Igbaras o di kaya sa Tubungan. So dito papuntang Giritsan Falls, dito po mga kaibigan, merong mga nagtitinda na lamyad nga dawon la igmaaran da dito ko la balik ng ko karon. So tuloy po tayo. So maganda ngayon, walang ulan, walang masyadong putik dito. Kung umuulan, ang putik dito.
At siguro marami na ring dumadaan dito na pumupunta sa Giritsan at saka sa Barangay Aningalan. So yung daanan dito kahit ganito trail medyo accessible na rin sa mga motor lang po. Ayan, no? Masikip nga at maraming ruts, pero okay naman. So kung nagda-drive ka dito, baguhan ka, konting ingat lang dahil baka mag-shoot ka sa mga malalim na ruts, katulad nya, no? Ayan. So extra caution lang po mga kaibigan kapag dumaan kayo dito. Oh wow, parang merong pasukan dyan, no? Sa maliit na ano ba yan, yung maliit na kahoy, oh. Umiitim po mga kaibigan, no? So sa daan pa naman. So sige, subukan natin. Landahan na po tayo. Yan, no? Makikita nyo. Yan, no? Itaas, oh. Yan, no? Putukan yan siguro mga kaibigan. So wala naman. Hindi naman tayo hinabol. Sa tabing daan pa naman. Delikado yan sa mga naglalakad. Baka panghabol yung mga putsukan na yan. Wow. Oh. Parang may trail dyan, oh. Papuntang itaas. Hindi natin alam kung saan yan papunta. Pero siguro magandang i-hiking yan. Yan, oh. Kung nakikita nyo mga kaibigan, merong ginawang trail papuntang itaas. Sa mga scooter, ito mahirap.
Oh. Hanggang dito ko lang. Sakop na rin ito siguro na ng Igbaras. So dito na po yung simentadong daan. Galing Tubungan to Igbaras to San Remigio. Yung huling punta ko dito, hindi pa po ito natapos. Itong daan na to. Ngayon, simentado na po. Oh. Buo na yung simento nila rito. Marami yung namamasyal rito. Gusto nilang matingnan din yung lugar na to. Ayan o. Naka-premiera na yan siguro. Yan o. Ayos. Segunda pa pala. So ayan o, premiera niya po. Ayan. Magaling, magaling. Bagong dating, no? Masyalin. Malayo, makita yung city ng Iloilo. At saka yung Guimaras. Ayan, pauwi na sila, oh. Sige, along, ah. Sige. Antikenyo ako. Ano? Antikenyo ako. Hindi ako. Masubscribe na lang. Sige, pa-subscribe ba? Sino gani? Si Ryan yun yan. Ryan, Shout out. si Rams, tapos si Chris. Mga tatlong kaibigan natin galing Iloilo, ah.